Isimulan natin yung pagre-repaint ng hubcap. Gagawin natin siyang color black. So project na ito is DIY. So kung tatanong kayo kung maapektuhan ba warranty, no? Kasi hindi naman siya more on exterior naman siya, or hindi siya electrical, so hindi mababayad yung warranty kahit brand new siya. Kasi lang is bago mo matanggal ang hubcap ng Hyundai na ito, ng Hyundai Reina, is kailangan mong i-unbolt yung apat kasi nakasalpak siya kasama ng bolt. Unlike nung ibang hubcap, attachable lang siya, kaya minsan kung may makikita ka, nilalagyan nila yung tali, nilalagyan nila noon para hindi kumulas. So ang style lang sa Reina ay i-unbolt mo muna bago mo makalas to. So start natin. Then pa-place yung jack dun sa pinaka frame niya sa dito. So make sure na ang tatamaan niya ibakal. So kanina nakita niyo, niluwagan ko itong apat na tornilyo. Importante yon para pag hindi siya pwedeng hindi i-jack, kasi maaaring tumabingi pag hinigpitan niyo. Mas maganda kasi lapat na lapat siya. Magkakaproblema kapag hindi niyo ginawa yan. So ayan, nina-jack ko na siya. Para lang nagpapalit kayo ng gulong. Kasi dapat i-make sure nyo na pag tinanggal nyo tong apat na bolt, kasi luluwag siya luluwag yung gulong. So dapat pag binalik mo, lapat na lapat pa rin siya. So yan, pinapatuyo na lang natin. Yan, ready na sa pinturahan. Then for second coating, mamaya ready for fourth coating. So yan, done with third coating. So ready to apply na later ng fourth coating. Then pag okay na siya, i-clear coat ko na. That's it. So kita nyo, done na yung first clear coat niya. Yeah. So after a minute, i-apply ko na yung second clear coat. By the way, yung ginamit ko lang is na pang coat ng black. Saka ng clear coat is Bosny, worth at least 100 pesos lang isa. Ang result after applying
yung clear coat. So, ngayon po hindi siya maaraw. So, kasi paulap po. So, yan yung result niya. Ganyan yung itsura niya. So, konting papel na lang. Then, a-apply. Babalik ko na.